Hello guys! Welcome to my channel, Mystic Night TV. Ngayong umaga po na to ay gagawa po ako ng isang dish na napakadali. And we need is 1 kilogram of rock salt for baking. Ilalagay po natin ang rock salt sa isang kilong rock salt sa isang baking pan. At ipapadapa po natin ang ating chicken sa bed of salt to bake. Ayan guys, atin pong umpisahan ang ating recipe for today. Ayan na guys. Lalagyan po natin ng seasoning. Lalamasin na. Flakes with salt. Merong chili powder. Mawawala ang pepper. So, yan. Ready na to guys. At napainit ko na rin ang ating oven. So, nalagyan ko po siya ng parchment paper. At ilalagay po natin dito yung salt. 1 kilo ng salt. At yung pong ating oven is ready na. So, yan lang po guys. Tapos lalagyan after po halfway of cooking, lalagyan po natin ng butter. Usually, ginagawa po ito sa Pilipinas, pinaupo sa asin at niluluto po ito sa kalan on a slow fire. At nilalagay po yung 1 kilong asin at nilalagyan ng dahon ng saging at saka po ipinapaupo po yung whole chicken naman po yun. So ito po ay hinati ko po ang chicken para po ma-lay down ko sa baking tray. At sa 1 kilong asin, yan po. So yun po guys. I hope you like this recipe, and it's very tasty, tender, and very easy to do. So, samahan niyo ako guys sa aking pagluluto. Mainit na siya. Lalagay na natin ang ating chicken. Lagyan natin sa loob. Guys, take note, dito sa Russia ay isa rin ito famous na pagkain dito sa Russia. So yan guys, nilabas ko na yung butter para medyo lumambot siya. Mag-room temperature. Ito yung so yan po ang gagamitin ko para sa sausawan po ng chicken. Chili, lemon, onion, pepper, and soy sauce. Ano po? Half cup ng soy sauce. Sausawan nyo. Tsaka 1 whole of onion.
favorite spices ko guys. Chili, onion, garlic. Yan. Kasi healthy yan sa atin. Kailangan magtatakan natin ng mga ganyan. Guys, how to store your chili and make it stay fresh, and just freeze it. Huwag nyo na po antayin na malanta siya bago nyo siya i-freeze. Pag bago pa lang at hindi nyo naman masyadong nagamitin lahat, pwede nyo na po siyang i-freeze. Tapos pag kailangan nyo, yan, fresh pa rin siya. Kailangan nyo, pwede nyo nang gamitin. And then our lemon. Sarap nito guys. Ay, Diyos mio. Talagang makakalimutan yung mga dapat mong kalimutan kapag natikman nito. This is how I made my dipping sauce. At magmumukbang tayo. Yan. Ganyan. Half slice of lemon. A big lemon will be very good. And pepper. Lots of pepper. Siyempre, itatry natin ang ating sausawan. Dipping sauce. Sarap. So yan guys. Ready na ang ating dipping sauce. So guys, let's check our chicken para mailagay na natin ang butter. So yan. So yan, balik na natin. Balik na natin ulit sa oven. Luluto natin ng 250 for another 20 minutes. Kumukulo na po yung ating tubig for our broccoli. So yan guys, ito na ang ating blanch na broccoli. So blanch broccoli for my dinner and the chicken. So guys, let's check out our baked whole chicken bed of salt. So here, it's perfectly cooked. O pa rin ang salt niya. Guys, ayan na yung ating chicken. Ayan, tapos magmumukbang tayo. So ayan guys, ito na po yung chicken na mumukbangin natin. Tapos may gulay naman ako, broccoli and rice. Siyempre maghuhugas ako ng kamay. Ayan ko. Tapos ito yung sausawan na ginawa ko kanina.
maanghang yan pala. Medyo. Masarap. Sabi namin yung chicken to. Sure. Actually, sabi ng kasama ko sa bahay, di ba maalat? Pero hindi talaga. Yan. Lambot siya. Sarap ba? Ito sausawan din. Gusto ko talaga yun sa sauce sa ano, yung maraming sibuyas. Kainan mo yung sibuyas. Sarap. Malambot ng meat. Wah ka ng meat. Bilang te. Alam mo talaga ng ano. Sauce talaga. Ano balat talaga ang gusto ko dito. Malutong yung bala, di ba? I-rest ko pa siya ng ilang minuto. Kung gusto niya yung sausawan yan. Ano ito sa... Kasi sa kamay. Gaya ko. Pwede ka talaga sa maang. Kaya guys, huwag kayong matakot kung magluluto kayo ng chicken bed of salt. Huwag kayong matakot. Kasi hindi yan, hindi aalat yung niluluto. Kasi hindi mapapasok sa loob yung ano yan. Ilalim mo. Sarap siyang i-ano sa kanin, no? O yan guys, last na to. Tapos na ang mukbang. So yan guys, tapos na akong magmukbang. Although hindi ko nauubos lahat yung isang buong manok, pero hindi ko naman talaga kakayanin. So, thank you for watching my videos. Hanggang sa muli, Mystic Night TV. Thank you!